up? It's me, James, and welcome back to my channel. So today's video, it's gonna be exciting because this is the very first time na meron akong ka-collaboration and katag sa makeup tutorial na ito. And also, sino pa ba? He is Shin Landicho. So guys, sa mga hindi po nakakakilala kay Shin Landicho, he is my friend in K-pop community. At the same time, gumagawa din siya ng mga beauty-related videos dito sa YouTube. So, napag-usapan namin, since nga hindi pa kami nag-meet personal or we don't have any time mag-meet, sinadjust ko, bakit hindi na lang kami gumawa ng tag or collaboration video even though na hindi kami magkasama in person. So, yung parang like, gumawa ng video na relevant and connected sa aming dalawa. So, today's video, gagawa ako ng glam look using Shin Landicho favorite products. So, without further ado guys, let's just get started. So, ayan nga guys, mag-start na tayo at syempre, simulan muna natin sa primer. So, wala naman sinabi sa akin si Shin kung ano yung dapat kong gamitin na primer. Siguro nag-start kasi agad kami sa foundation. Pero yung gagamitin kong primer, etong Maybelline Baby Skin Pore Eraser. Pero actually kay Mother to, nakalimutan ko lang isole nung nagkaroon kami ng makeup kit. Kaya Mother, pera muna ulit ha. So, hindi pa kami nagkakaroon ng time ni Shin mag-meet in person. Kasi ako busy. Kasi niyaya niya ako kung pwede ba kami mag-meet na in person para magkaroon na kami ng collaboration video. Kaso, hindi muna ako pumayag kasi finals pa namin this week at nakaka-stress na die. Kasi naghahabol na kami, naghahabol na talaga kami ng syempre, pag magpa-finals, kailangan mapasa na namin yung mga dapat ipasa. For my foundation, I'll be using this Maybelline Fit Me foundation in the shade 220 Natural Beige. Actually, yung favorite talaga ni Shin is, oh my gosh, bakit natapon? Yung favorite talaga ni Shin is L'Oreal Pro Matte. Yung Infallible, yon. Ayun na talaga yung favorite niya. Kaso wala pa kasi ako ng ganun. Kasi nagdadalawang isip ako kung bibili ba ako. Kasi dry skin ako ngayon. Kasi guys, yung skin preference ko talaga is dry skin. And yung foundation is very matte. So, I'm not pretty sure kung mag-work siya sa skin type ko. Pero, since summer naman, sige, why not? Mag-try natin. If it is work, edi go. Pero siguro kung di man siya mag-work sa akin, pwede ko naman siyang gamitin sa mga clients ko. Di ba nga nag-aano ako, makeup gig. Kaya, if ever hindi mag-work sa akin, pwede sa mga client ko na, especially pag oily skin. So, i-blend ko lang siya using a buffing brush. I will blend it all over my face. Dadaong naman tayo sa concealer. And sabi ni Shin, yung favorite concealer niya is yung LA Girl na Pro Concealer. Pero unfortunately, wala akong ganung concealer. So, ang gagamitin ko na lang is yung favorite concealer ko, which is the Face Shop Dual Veil. Alam ko guys, nasawang-sawa na kayo. Lagi kong i-mention to sa mga videos ko. Pero, actually guys, medyo napapalitan na siya. Pero yung cream type, yung liquid type lang naman yung napapalitan. Medyo mas nagugustuhan ko yung sa Dasem Tip Cover Concealer. Pero yung stick type niya or yung cream type niya na which is yung nandito, yung pa din, wala pa rin ako nakikitang tatapat dun sa coverage na binibigay ng cream type. So, i-blend ko lang yung concealer using a beauty blender. So, ayan. To set everything on place, gagamitin ko naman tong Nishido Final Powder na isa din sa mga favorite niya when it comes to setting his face. So, sabi niya, ito daw talaga yung ginagamit niya. Actually, parang mas marami nga ata siya makeup sa akin kasi may mga product siya na wala ako. Also guys, kung meron man kayo naririnig na something maingay, yung electric fan po yun kasi sobrang init na dito sa Pilipinas. Bakit ganun? Kaya hindi ko kakayanin kung hindi ako
hindi ko bubuksan yung electric fan habang nagfi-film ako. For my eyebrows today, I'll be using this Etude House Drawing Eyebrow Pencil. And yung unang sinuggest niya or yung unang sinabi niya na favorite eyebrow pencil niya is yung The Face Shop. Unfortunately, wala pa akong nabiling The Face Shop na eyebrow pencil. Dapat bibili na ako kaso hindi kasi available nung time na yun yung buy one take one nila. Kasi guys, sobrang tipid kasi nun. Isipin mo like 250 pesos tas buy one take one na siya. Sobrang sulit na yung price point. Sabi ni Shin, yung dupe daw ng The Face Shop is etong Etude House. So we're gonna apply it all over my eyebrows. To set naman yung eyebrows natin, sinabi ko sa kanya na most of the time yung ginagamit ko sa eyebrows ko to set it, yung mga clear eyebrow mascara or clear mascara. Sabi niya, hindi daw siya gumagamit ng mga ganon na clear mascara kasi ayaw niya maruwen yung pigment nung sa eyebrows niya. So, instead of using a clear mascara, gagamit na lang ako netong from Fashion 21 Brow Gel in a shade of Copper Brown, and I will apply it para malighten yung eyebrows at the same time maset na rin siya. Ngayon, pupunta naman tayo sa contour. Actually, wala naman siyang sinabing specific na contour product na gagamitin ko. Pero sabi niya, gustong-gusto daw niya talaga yung mga product ng detail makeover. Pero to be honest with you guys, sobrang ganda naman talaga ng mga product ng detail makeover. I didn't know kung bakit super underrated beauty product nila, like local product. Pero kung itatry nyo guys, sobrang ganda ng quality at the same time sobrang affordable. So for my contour product, I'll be using this detail makeover contour blush and highlight palette. So actually guys, lahat ng naandito is gagamitin ko. Gagamitin ko yung blush, gagamitin ko yung pang contour, gagamitin ko yung highlight. So except lang yung bronze kasi feeling ko hindi naman nagba-bronzer si Shin, like diretso na siya sa contour. So yun yung tatlong gagamitin ko dito sa palette na to. So mix them, these two shades. So, for my nose line, ito yung gagamitin ko, yung medyo kind of cool tone. Kasi pag cool tone yung ginagamit ko sa nose contour ko, mas nagiging define. For my blush, sabi niya wala naman siyang like super duper favorite product. So, ang gagamitin ko na lang is eto pa din, pero yung shade na gagamitin ko, etong kind of peachy, kasi sabi niya basta daw yung blush ko medyo peachy. Saka oo nga pala guys, kung meron kayong mga gustong gawin namin dalawa pag nagkita kami in person, comment nyo lang below kasi actually wala pa kaming maisip kung ano bang gagawin namin pag nagkita kami. Like hindi namin alam kung ano ba, gagawa ba kami ng makeup tutorial, gagawa ba kami ng challenges, o kaya simpleng chit-chat video. So wala pa kaming idea about that. So para makatulong naman tayo sa ekonomiya guys, i-comment nyo kung ano yung mga naiisip nyo and efficient namin gawin para maging effective kami dito sa ekonomiya. For my highlighters, I'm gonna use this highlight that includes in a palette. And also, I'm gonna use a fan brush para i-apply ko lang siya on my areas na lagi kong ina-apply ng highlighter. You know what I mean, guys. So now, let us move on to our eyes. So, sabi niya, gusto niya yung quality ng detail makeover na cosmetic product. So, sabi ni Shin, ipagsama ko daw yung Morphe palette ko, which is meron din siyang Morphe, tapos etong detail makeover ko. So, gagawa ko ng eye look using this two palette. Itong product na to, sobrang love na love ko to.
And at the same time, yung quality talaga is very worth it. So, the first shade na i-apply ko all over my eyes is etong Aster. Ayan. Lagi ko siyang ina-apply to set my eyelids para hindi siya mag-crease. So, now let us move on to the Morphe palette. Yung first shade na i-apply ko all over my crease, etong shade na to. Ayan. I-apply ko lang siya all over my crease. After that, eto naman, i-apply ko lang tong shade na to to intensify dun sa crease na ginawa ko kanina para makuha ko yung desired intensity to. Para mas mag-pop out yung color, gagamitin ko tong shade na Ember. It's a kind of light orangey shade. Then apply ko lang siya all over my crease. Pero onting-onti lang. Just to give a little bit more intensity all over my crease. And to intensify the outer V, gagamitin ko tong shade na Opal. In fairness naman dito sa shade na to, na Opal, ang ganda pala niya. Kasi actually, hindi ko siya gaanong ginagamit kasi feeling ko parang overwhelming yung pinaka-dark shade niya. Pero, while I'm using right now, maganda siya. And I think, pwede siya sa everyday makeup. Kung medyo gusto nyo is i-step up yung everyday makeup look nyo. And, for my eyelids, or half of my eyelids, gagamitin ko tong shade na to. So, para medyo makontrast yun, magdadagdag na lang ako ng shimmer shade. Ito. A-apply ko lang siya on my half dito sa inner part. For my lower lash line, gagamitin ko lang tong shade na to. And apply ko lang siya dito, in this area. And also, I'm gonna use the Ember shade. For my eyeliner, I'm gonna use this Tony Moly Gel Eyeliner kasi wala ako yung sinasabi niyang Everbelena na liquid eyeliner, I think. So, eto, gagamitin ko na lang tong usual eyeliner na ginagamit ko every time. And also, I won't forget to curl my lashes before mag-apply ako ng mascara. And also, I'm gonna apply fake lashes off cam and I will be right back. For my mascara, I'm gonna use my Maybelline Hyper Curl Mascara and same with Shin, parehas kami ng favorite. Medyo hindi ako nahirapan doon kasi I have this mascara na already. And now, let us move on for the lips. Actually, same din kami when it comes to lippy. Hindi kami mahilig like mag-apply ng mga mag-apply sa lips. Ako nga, okay lang sa akin yung lip balm or lip tint. So, hindi kami ganun like very obsessed when it comes to lip products. So, sabi niya sa akin, gumamit lang daw ako ng nude lipsticks. Kind of very peachy. But unfortunately, wala ako nun. So, ang meron lang ako, etong NYX Lip Cream in a shade Iconic. So, apply ko lang siya all over my lips para makuha natin yung sinasabi niyang like sweet, peachy, or pinkish, coral pink. So that's it guys, kung na-enjoy nyo tong collaboration video ko, sana bigyan nyo to ng malaking thumbs up and don't forget to subscribe if you haven't, and also wag nyo rin kalimutang subscribe sa channel ni Shin Landicho na ilalagay ko sa description box. So see you guys on my next video and always don't forget that only love, no hate. Bye-bye!